Hello mga kayamers! Good afternoon! Nandito po kami ngayon sa Manila. It's our second day ng aming bakasyon. Ngayon, hatid muna namin si Nanay Tessie sa Manila and sila Kuya. Then, makapasyal lang ng konti ang mga senior. Then, mamaya, magdi-dinner kami at pupunta kami sa bahay nila JC. Go, say go. Bigay niyo muna kay mama yung bag mo. Paa. Depende mo. Sakay na tayo. Tignan nyo guys, meron pa rin pang support si Kuya sa likod para hindi masakit. Yung ginagamit na pang jeep, yan talaga yung favorite niya, pang sa likod niya. Wow! Lola, matutulog na. Kay Tita Ria. Huwag masyadong... Naka-record to. Hey! Hi, Casper. Say hi. Yung chocolate natin! Ay, wait lang. Isigap ko lang. Hawak. Bilis. Nalagay ko yun. Ayan ang bike may treadmill pala dito siya. Hi. Sabi mo, welcome to our house. Welcome.
our house. I'll show you our bedroom. My mom's bedroom, and that's bedroom, and ours bedroom. Right over here. It's messy now. Let's go to my brothers and sisters. My brothers and sisters. Pluto, say hi. Pluto, say hi to the vlog. Pluto, say hi to the vlog. Parang turn yung sa glass, Pluto. Say hi to your boss, to your boss, to your Say hi. Oh, yung cellphone, kung ano naman yung pinato. Crazy. Pa? Gaming. No, sir. I want to play PS4. Can I? Asan yung controller ng mga PS4? Hindi, TV eh. Oh. Pati nga. Yan. Kay Tita Rihanna na lang. Oo nga. Yan sa. Yeah. Asan yung mga controller? So, Bakit nakaganyan? PS4 ba yan? Anong dance? Mula sa pinakamadali hanggang sa pinakamahirap. Oh! Usog ka konti. Alam na namin kung anong gagawin namin baka magkatubig tayo! PCS. Alis ko sa bibig. Alis ko sa bibig. Hindi naman HD yun na Hindi naman HD yun nandoon. Ha? Hindi naman HD. May ayos sila. No? Ayos na. Let's go. Hi. Say hi. Now we're at Yukfu. Right there. It's an Chinese or Japanese? You see that? Iced tea! Iced tea! Huh? I'm the cameraman. Oh, hi, JB. I'm the cameraman. Gloria. Kay tatay, kay tita yan. Ano yun? may usap ka. Oo, Ruso. That is to Adelaida. That is Kuya EJ. That is Lola Flor. That is Lola Tessie. That is JD. That is Tita Raisa. Tita Mila. And this is JC. Myself. I'm cameraman. Yung red iced tea nila. I am cameraman. Red iced tea Me, nila. Jason. This is the kitchen. Red ice yung Andy. Bottomless. Bottomless or red ice na? Ito, May. Dapat kami na. Ayun na, hindi tamo may. Bigyan mo na, baka masira. Bigyan na kay tita, JC. So, yan na guys ang aming
buko pandan soup. Ay, spinach soup. Pinag-green. Ano yan, sir? Sir, ano yan, sir? Buko pandan soup? May isa pa. Isa pa. Mami. Sorry guys, di ko mabibideo lahat. Gutom na rin kasi ako. Lalafang na muna kami. Ang sarap ba yung kinain natin? Yes! Ano yung favorite mo dyan? Ano dyan yung gusto mo? Ayun o. Which one? Ito. Ah, the one with broccoli. Anong lasa? Hindi ako nag-hindran sa pagbibilang. Tusub-sub lang kaya Ano sabi mo? Sarap ba yun? Yes! Kala mo lasa yung broccoli eh. Dessert ba yun? Oo, hindi na ako po. Balot. Ano masasabi mo sa soup? Masarap ba yung pandan soup? Yeah, pandan soup. Yeah, spinach soup. Ah, spinach pala yun. Spinach, lasang spinach. Ito ba yun? Ito ba yun? Ito ano to? Ano to? Ano yan? Cream dory. Masarap ba? Ano masasabi mo? Masarap ba? Ano yung favorite mo? Junk food. Favorite ko, vegetable. Vegetable, niluwa mo kaya yung broccoli. Ito, favorite ko. Dory. Yung cream dory. Alam mo kung ano favorite ko? Ito, favorite ko. Ah, masarap. Okay na yan. Ikaw, tanong ni kita. Ano favorite mo? Ano favorite? Ayan rin. Ikaw, Davey, anong favorite mo? Yung? Tanong si tatay mo. Tay, anong favorite mo? Dito sa pagkain. The delicious. Yung fish na sa tako. What? Lola Flor, ano yung favorite mo? Ah, dito? Ano ba tawag dito sa luto? Cream dory. Oh, cool. Lola Tessie, ano yung favorite mo? Chicken. Five. One. Kuya EJ, ano favorite mo? Paano ba? Paano ba? Ano yan, JB? Lychee. Lychee? Ano yan, JC? Mango pudding, my favorite dessert. Mas gusto ko yung lychee. Sama? Paano ba yung picturean? Video to video. Wala. Ano ito ba sa video? Oh, lychee. Tatay, anong favorite mo dessert? Gucci. Puchi. Lolo Tess,
Lola Tessie, anong favorite mo dessert? What? Two lychee. One buchi. Lola Flor, anong favorite mong dessert? Ice cream. Ice cream. One ice cream. Anong favorite mong dessert? Lychee. Anong favorite mong dessert? Bilo-bilo. Ha? Ano nga? What's your favorite dessert? Tita Ria?